So tonight pupunta na kami kina Argel. Si iba mga akla. Ay si Rhea palang atay na. Saan ka na pupunta? Grabe yun, ang payat ka na kaagad, no? Iba na yung... Mabilis akong pumayat to para sa inyo. Oo, di ba? Kasi nga, bato-bato yung mga katawan nyo eh. Mga baklang barako kayo. Ala. Di ba si Brenda ganyan, no? Oo, pareho kayo. Mamas. Uy, hindi babaihan nga ako. Hindi mga... Paano yan? Babaihan, Mars? Mars, nagbayad na ako, Mars. Bakit parang masama pa rin tingin mo sa akin, Mars? Hindi naman. Mars, nagbayad na ako. Kulang ka. Kulang pa yung utangin. Maring, 2,000 ako utang, no? 2,000 na. Ha? Ikaw pa ba? Grabe. Totoo ba yun? Asan may service mo? 1.6 naman. Ha? 1.6 pa. Tama na siguro na. Sino ba nagpapadingas? Pagtuon mo sa kuha, Maring. Walang lalaki na binubuhay. Si Rhea ang nandoon na eh. Asa anong driver? Uy! Andito nga siya sa Solana sa kanila. Andito siya sa kanila. Ang aga kasi magkuan kay pangitaon mo yun sa asawa mo nang sayo kayo kuan kani po mga asawa papaulo nagsayo. Kani mga asawa may magkuan good. Hadlok mo yun ang mga asawa nga mga kuan silang bana. Ay, ito na siya. Hello. Gwen! Isira sa palugbe! Inaharap sa palugbe! Nanam ka diyan. Nga naman. Subuan. Mars, magbabayad naman kami, Mars. Amin na ngayon. Asan ba dito oy? Ay, ano lang, wey. Kaya basinyag mo sa alay na yung kamot. Asan madami? Pasa. Ito? O, kana. Itulod. Hulugan ng kulatiron. Kana, itulod ya. Tanggalan na yun. Nato kayo ito pero kuan sira kay Ayun, nalagi pag sa bahay. pampupre. Hoy mga to nami! Ay, na sila Brenda pala. Tita Swarding! Mga to nami tita! Sila Brenda na pala yun. Ayun na, Gwen. Ayun na. Hala! Hala! Hapit ko na! Hapit ko na! Ayun na lang na. Bungol, magkaoy. Awa man ni Maring! Hapit siya na kung tiil Maring! Awa! Sayang da. Ibalik. Ibalik na. Awa! May dala na kami nila Gwen na na kape. Ibalik pa patindog ba? Bigyan namin kina Argel. Ano ba? Batasan! Ako, lagi na ako na nag-iwaya. Ana. Dato na kayo! Japon makapalit upuan, saktong sira. Asa na ba yung ano mo? Asa man ako kabit ko? Ako kaya ang kuan kanang kaagaw ni Diday. Batasan man. Di ba? Ayan na! Hala! Sana anak kong Diday ba? Dugay kay ka. Asawa ni Diday. Tita Argel mo? Arjil? Sa baba. Nada to, Arjil. Sa baba. Oh. Dito na. Umuwi na nga si Rhea. Ano? Kaya pa? Lalo. Ano? Kala mo talaga. Mabaihan kay naka-Thursday. Ayan, sa ano na tayo? Mag-house tour na tayo kay Rachel. House tour pala to. Dito sa ala ni Argel. Oh. Ay, grabe naman. Melmar. Jigjag. Gwen. Yan, ano. Diba? Oh, di ba? Yosin na pod. Ilong. Sa taong. Ang cute nga ng kwarto niya eh. May pa siya kanang kwarto. Ay, wag lagi ko ito sa inyo. Pero pag mauli ko,
Hawa gid mas kwarto ka nag-aircon ko. Hala, sana all. Huy! Tayo tatlo. Andito na po si... Ala! Ay, grabe. Iba talaga ang Maria. Ibang isang Marian. No? Sino kauban mo? Asan best? Kakauwi lang nila, madam. Nakasalubong namin sila. O, kakauwi nga lang. Saan ba sila pumunta? Wag! Makita! Ha? Nagturok man ako kanina. Ha? Ha? Nagpaturok ako kay Love. Alaala mo ay nagahukit sa pisnginang langit. Di mo man pinip ang akin. Di mo man hiling, ito'y nandito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, paglalakbay ay makakarating din sa paruroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabangko ay pag-ibig. Ang lahat ay may katapusan. Itong paglalakbay ay makakarating sa paruroonan. At sa iyong paglisan. Ayan, it's pagpag time. Ano na naman yan? Ito may tingin ako. Tigyawat ako. Hoy, paano naging pang ano yan sa mukha? Eh, puro mga alak yan. Hello! Hello! Alam na. Madam, baka naman. Tubig lang. Madam, kahit yung ano lang. Kayo may maraming pera. Madam. So that it's pagpag... Ford! Dahil it's pagpag time. O, yung pinabibili ni Brenda. Lola Remedios. Ah, si Lola Remedios. Si Lola. Ah, nasa counter. Nako, kilala. Andiyan ka na naman sa mga alak. Hechicera, kilala kita. Yung mga ganyan mo. Parang carry yan. Bili ka na isa. Ha? Kamtaray. lang naman. Ha? Meron akong kinahuhumalingan dito na ano. Libre mo ako. Ito oh. Tadaan! Kinahuhumalingan ako. Yung ano, Nudak na. parang no duck hunt siya, pero iba. Bili mo yun ako. Ford. At itigil ka na dyan. Ako bibili ako ng tubig. Oo, Lola Remedios. Meron na? Nandiyan sa counter daw. Kuha ka na po. Ha? Hindi ka bibili nito. Kakatakot eh. Wala. Sige na Ford. Huwag naman 2 liter Ford. Ano? Kada 2 liters na. Ay, hindi yan yung akin. Ito. Ay, walang Argo. Yung milk ko. Or what about this one? Starbucks or something. Ito premium. Bago Ayo- siya. Ay, yung boss. Ah, nakapag ano na ako dyan sa coffee. 74 lang. Hindi ako nagkakapikat. Mukha ka na ano. Bibili tayo ni ma'am. Baka sampaling kita dyan. Nag-share yan. Hindi pa ako tapos. Yeah. Ha? Mm. Oh, sabi. Kinuha mo na. Mayroon na. 5 lang bibili ko. Ba't hindi na isang balot? Walang balot. Ha? Walang ba? Sabay-sabay mo ipainom sa kanya yan? Tata ko sa mata ni Brenda. Hindi naman na nila kasi tumatanggap. Hala. Hindi ako sanay sa'yo. Hindi ikaw yan. Parang gusto ko siopaw. Yaman yung friend, ano na ako sa inyo. Mas mayaman ka. Oh, withdraw.
5,000. Hala. Hindi ka bibili ng toothbrush, Gwen? May stopover pa kami dito kay Madam Rhea kasi kami nadaanan. Alas 8 ako umuwi kami. Kaya nga, umuwi ka na kaagad. Kasi doon alas 6, nagatid sa birthday. Dyan? Ito? Nag-order ka? Hindi, yung atin na ano sa... Yung Sheraton. Yung share natin mga akla. Bali, ano siya? 2,000 na birthday. Nagpa-bur... 2,000 pieces, grabe. Bala. 2,000 Ang dami. pesos. Akala. Nag-uwax pala. Sana all. So, uwi na po kami sa farm. Si Jefford pinalipat ko kasi sa farm dito may pahanginan. Tara, bukas na lang. Yun sa highway banda. Sige. Uwi na kami ng farm. See ya! Bye.